napanood natin ang kwento ni Ms. Cheryl May Peña sa ating Ilocano Act segment. Ayan, alam mo ba, napaka-successful niya sa kanyang online business kasi seller siya ng clothing and accessories. Kaya sa mga gusto pong bumili ng kanyang mga items, isearch lang ninyo ang kanyang shop na Tangerine Collections sa Facebook. Iba na talaga nagagawa ng Facebook ngayon. Dati-dati yun, talagang meeting friends lang. Ngayon, pwede siya magbenta online. Actually, that is one of the best strategies or marketing strategies or promotional strategies ng mga business na yun. Ayan. So, wala akong effort dun, di ba? Picture-picture ka lang, tapos post sila, at the comfort of their own homes, pwede silang makapili. Tapos, diba, kung ano man yung mapili nila, ilalike na lang nila or even message na Pero lang nila. it takes a lot of guts and trust talaga, di ba? Kasi talaga, hindi mo kilala yung tao, lalo na pang first time. Kaya kailangan ingat din tayo. At saka, syempre, reminder lang sa lahat ng mga mahilig bumili sa mga ganitong klaseng online shops. Syempre, dapat kilalanin ninyo. Minsan kasi may mga hinahack na accounts na akala ninyo yun yung napagkatiwalaan ninyong account. Pero syempre, dapat alamin muna ninyo kung talaga nga bang yun yung account na dati na ninyong pinagibilhan para maiwasan natin ang scam. Correct. Pero JR, ikaw ba? Na-try mo na Well, hindi pa order? I never tried ordering. Why don't you try? Try mo, Si pero Jana, yun nga mahilig to lang, si Jana pag nakita talaga. mo yung item, tapos sigurado ka sa size mo, yun okay. Pero Correct. minsan, pag kailangan din makita mo actual. Pero puro tangerine ba yung benta niya doon? Lahat ng kulay tangerine? Hindi ko alam, siguro hilig lang talaga yung tangerine. Mahilig ka sa tangerine, pansin ko. Kinda. Ako diba, hilig na ako sa tangerine. Maganda kasi. But anyway, dumako naman tayo sa ating Pepi Talks kung saan kukwentuhan tayo ni Mr. Pepito Alvarez ang mga iba't ibang pamahiging tuwing may laman. Ayan, oo. Alam mo, actually, maganda nga ito na mag-feature tayo ng ganito ngayon. Kasi sa totoo lang, marami sa atin ang hindi nakakaalam dun sa mga paniniwala ng mga matatanda tuwing may lamay. Kasi, kunyari, bawal maditi sumabit, yung mga ganon, or bawal salubungin, bawal maghatid. Ano nga ba talaga yung totoo doon? At ano yung mga significance ng mga paniniwalang yon dun sa lamay nga, di ba? Pero depende rin, di ba, kung taga saan ka. Like sa Baguio, I think iba rin sa Yes, Baguio. ano ba yung mga beliefs ninyo sa Baguio? Pag mga lamay-lamay lang sa amin, more on prayers. Wala nang mga... Kasi dito sa baba napansin ko, madami kayong mga beliefs, madami kayong mga gawain. Sa amin sa Baguio, prayers lang. More May on rituals prayers. din? May rituals, pero pag sa nasa city ka na, wala na. Mahal Pero how is it? Doon ba sa inyo parang meron yung sumasayaw-sayaw sila? Ay, wala. Nananakabahan, gano'n. Pag sa mga ano na, sa mga talagang, yung mga tribes. na, sa mga bundok, gano'n. Pero sa inyo, hindi. Sayang. Joke lang. Gusto mo naman try magbahag? Hindi. Parang curiosity lang. Ayun, ako din, soon, sana makakita ko ng mga ganyang mga rituals. Ayan. Okay. So, JR? Kaya para sa karagdagang kaalaman, narito ang ating historian na si Pepito Alvarez. Panoorin natin. Napagmanan yung oras yung kakabsat, yung tayo tuloy na pagsasalitaan, tayo biyak ni Ilocano. Ininugyan tayo, tayo kukuha na tayo nga panakainaw, panagsikog ni ina, panakayanak, panagdakkel, panagbaro, panagasawa. Tatamit kakabsat, yung tayo met salitain, dati kukuha na tayo nga ang nakatay. Nani Ilocano, patsyan na launay kakabsat, nga tayo kano panakatay, di tao, okay. No salita in English ko na naging fulfillment of destiny. Kahit nasa akin kakabsat kit, detoy kung kunada nga nakairo ko dan tayo biyag. Iso nga kadigidi nga pampanawin kakabsat. No may panggap iti panakatay ti may isang tao kung natagit ay nalpas na meten tayo akem na ibiyag. Kitkas man lang nalagaan na dingdingin kakabsat na at ang narod akem ti may isang tao nainted niya po Diyos, narebeng namin ngayon tayo aramiden. Kahit itimay sa nga pamilya nga nagpasina kakapsat, ado iti susurutan da. Tawan met pasulutan tayo na tao maramid na. So dati nabati ti mangyuswat amin dito yung pagandulutan. Umuna-unay, masabol nga diti kakapsat, nga nasinged, ken kakabagyan. Masabol nga addada, ang testipulpon. Isang ori ka digiti namin kita dati kung kuna nga apay nga dapat nga masayag. Wala ta daw urayin na gabo jaway. Tas jay.
Ket temet karo ba? Tap nga mudamet nga nagminatay dato'y pamilya. Padaliti kong kanadang atong. Yaka mo nung araraminan yung Ilocos Sur, dato'y pilang imidya Ilocos Norte. Dato'y atong nga makunakit, dato'y mga aladati dadakya na kayo, nga puuran da, enjoy sango dya balay di nagminatay. Tapos di kasta, di kiti lumabas, sakit makita da nga talaga nga at nakasto yung nga pasken, pinapasamak. Yan po namin, di kiti modern thinkers, kit, ano yan, parang mga Indian, smoke signal daw. Well, at nga relevance na kadito, ano, smoke signal. Nesa pa yung kapsat nga susunutin dakit dati kung muna tayo yung atang. Dati po or atong. Dati atang, dati kung muna tayo makan. Isagana da, di kita'y kung muna tayo paborito nga kangkanin, di just yalwad na. So, iji altar, at di kita'y atang. Ngem, tihang na mapukpukaw kakapsat. Dati kung muna tayo atang, nga sintadaan. Ano dito atang sindadaan? Ninyugan. Ano? Namuhay tayo ninyugan. Natay ko na atang diket nga na-continue. Ano? Na maluto. Tagalog ko na dagit siluman ko na lang. Suman. Ngayon na tayo, ninyugan. Ket di pangipanan da nga kwahang nga dito malukong diket di dito sabsabot. Ket yan dito nga na ikan dati itlog. No? Mabalin nyo na lengta, mabalin mo saan. No met lakay, when no bakit, ikan damit di tabako, ikan dati gawid kebwa. No, amin di kito parte di atang, agraman tay paborito na kasidain. Narot kakapsat, kadigit nga bambanag, nabadanunan det ay panakay kumpon tay tao, kitirawat na tayo lungon. Sigurad benda nga haan nga maidungpar dito lungon na masapor nga na sa ati pinakairwar na. Tama di ka no iti kahit nga sa akin di kas nga mapasama ka. Bad comment ko na lang. Sa dapulpuligusan ti amintlong at subli-subli dito lungon tapos di kasakit hang ka nung umay tagal arya nung hang umay agdalaw. Ket dito ko na nga agpanes di kiti pamilya. Ngayon medyo binalbaliwan dan tadi kiti Chinese. Introduce damit dito Ilocos dito ka nagusap di Curaw. Tanalaglagaan ka na dito Curaw na dito panes. Ngayon itatahan pala na po ko dito panes. Kaya di kita'y kapamilya nung manrumorda mga ano dati Curaw nga ribbon kaya ipared din da hindi ko ulo dawin nuhaning kwentas da. Dat na kahit nasa weno, da makita da nga gagayam da tarwar, amuda nga nagminatay kat, ay, damagin na ati sinot na tayo. So, amuda nga ibaga, ay, nana, tayo doolong ni Kajay. So, dito yung napintas nga paganurutan. Ngayon, da nga noon unig nga kahit nangasawen, nga imparended da ito yung kuna na kit, di minto pulos malipatan. Ito yung simina. So, at siya nga parended. Kaya during the wake, ada novena kakapsat. No? Kaya the novena comes from the word nga sa Otili Latin, 9 days. So ilwalwalwan na dito minatay, iti siyang aldaw. Numampay, natumakit dago sa may pumpunti after 2 days. Tapos na masurot met na dyan 9 days, rugyan dan to dito yung 9 days na pina after the burial. Kaya dito yung met pamilya kakapsat, mapandamit dito ko na dahil karayan nga at hulgul. Kaya wala, hindi ko agad ang shampoo di o sa rinda, no? Di pagkulgul dakit, itay lipay, kanda itay ramramot, sa mga alapay di datay coconut husk so pagbalin da nga shampoo ket datoy coconut nga papanda di karayan tapos bigas sa gulgul da tapos mapukaw amin dito'y
dakis nga napapaspasama ka, no? So may yan dito. Kaya at dati ko na lang pag makasyam, gano'n makabulan, gano'n makatawin. Dati ang makasyam kakapsat ka, dati man tayo pa nang lagip na dati ending, dati pa nang ilaw-dawat, dati lubina. Temet makabulan, audition naman di kita gagayam tanggit, pagpamakanda kakapsat. Kaya kaduan na nga pumayanda no ko is at da umras tirabi, ano? Dati agdualo da, agarami dati busi, agarami dati bellaay, agarami dati makmakan, patupat, kaya napet, kaya sa dantulang rugyan timangan, tunon nalpasin iti tenga tirabi, ano? After 12 midnight. Dati ko na nga burak. Burakin na dito makanin, kat no, at dali may nakinwalo, hindi nagwalo kasi iso ti panangdan, pantagdan na kadapuan ng ayawid da. Ito ket napintas dito yung tradisyon ni Ilocano kung kapsat. Ket ko na dan, no, after second, no, sulutin da ket 6 months, 9 months, when 1 year, dito ko na dan nga panangikat na kadito panis. Ano? Ket, aging gata, dadabela ng susurot, karigiti nga bumbanan. Kaya dito kakapsat, iti kung na tayo kapaka-istoryahan, tayo biyag ni Ilocano, manipod panakayanak, panakainaw, mangmanggeti, panagsikog, panakayanak, panagdakkel, panagasawa, ingkastamet din, iti makung na tayo nga itutong party biyag. Sapay kumata, di kito yung magsasalitaan tayo kakapsat, bang pasingked, kaya kini Ilocano tayo. Bang patalged, kaya tayo pa nag-iinayat ni Ilocano. Kaya pa nang surot tayo, kaya ito yung sintadaan, maugali. Sapay kumata, di na mapukpukaw, babaen, kaya ito kung na tayo nga modern life. Pati ito yung kakapsat, mabalin tayo, nga ibang pangas. Dito ito kung na tayo, nga gigasi ni Ilocano, nga tinawid tayo, na mabalin tayo nga ipatawid tayo. Dito kung na tayo nga heritage. Agyaman din ang motivya, i oras yung nagtingin. Thank you.